based sa kanina, sa narinig ko, may pananagutan po. Not only Faeldon, but sino yung dinaanan po ng very inconsistent po yung sinasabi sila pumirma. So, antayin na po natin bukas kung ano po yung karagdagang informasyon. So, anong payo nyo sa kanila? All po. Including Faeldon, sir. Lahat po. Lahat ng pumirma ay dapat managot. At bakit nila pinayagan i-release yung mga heinous crimes? Pero tingin nyo po kailangan na sila. So, ano advice nyo kay kasi friend and colleagues? Antayin po natin yung investigasyon ng Pangulo. Kahit na magkaibigan tayo, kahit na magkasama tayo noon, pag may problema na po, lalong-lalo na po ang korupsyon na po pinag-usapan.